بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip na Allah, tumatandang sa pamakinagan si isang kaya orasimanto kip man so programa tano kalalayaman niyo uman alungan na Khamis kuras alas 6 tamang kuras alas 7 di tanoron di makapamagpada ipagpada sa mga pagariniwa mga guru si isang kaya Darul Abrar litahfadh al-Quran al-Karim di ikapamagumbungaan so pada mga usayan sa iku agama tanwa agama Islam. Sebab sa agin kaiya kababaloy tanwa mga Muslim na ayad na patut kupiting gisaan na urip na Allah na giyang kutuwa lalayo niyan kay nang kaakwa gaman yan. Lalayo niyan prikisa ginawa niyan. Ko kababaloy niyan na urip na Allah, kababaloy niyan na Muslim. Aya sugu anun wallah. Aya sugu anun wallahu subhanahu wa ta'ala na di kapantaga na kapatay inuntabu na makambabayurantang si iku kabaya wallah si iku kababaloy niyan apaparaten niyan si Allahu subhanahu wa ta'ala. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na anami aloy niya na hadith si iyo to mipapantag siyang kutuwa pada mga tuos si iku kapakarani ubangkit. Yung tati Rasulullah ya'ti ala nasi sununun khadda'a ya'ti ala nasi sununun khadda'a يكذب فيها الصادق يكذب فيها الصادق ويصدق فيها الأمين ويصدق فيها الكاذب ويخون فيها الأمين وينطق فيها الرويبضة. قيل وما الرويبضة يا رسول الله؟ قال الرجل التافه يتكلم في أمر العامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إن لوي رسول صلى الله عليه وسلم ينكننا حديث piyayagian si iku mga tawa adna ragunan mga ragunan pekat talinguma si iku mga tao agyang kutuwa ragunan na khadda' di mlilimpang maana na ayapatut ku Muslim sang kutuwa oras na may nang kaiya na ginawa niyan. Hinaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam maging kutuwa pada buntal agyang kutuwa ragunan mga masaap sigid natiyan man na iya yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukadhabu fiha al-sadiq. Pad sa kilangan agyang kutuwa ragunan o di na masa inaloy o Rasulullah nagyang kutuwa tiyan man na iya pakapumbuk kagendro udi na pengimbenaran o mga tao sutawa di itiru sa kabukagan yusaddaqu fiha al-kadhib aya pengimbenaran o mga tao sang kutuwa masa inaloy o Rasulullah asagad na so mga tao aya lalayon adinian di imandaging nagyang kuto akabukagan
ويكذب فيها الصادق nasang kutwa masa atigu Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya pakapumbukagen o mga tao. Aya pakapumbukagen o mga tao na giyang kuto ataw adi itiru sa untol. Pamakaip tekstano si sang kaya masa tano na marayagai ang magagandam o pitanggisan. At na mga tao, marayag ko katiruyan, marayag ko galbakyan, agyang kutuwa, kababaluin yan. Ang bida so katiruyan, agusop kilapi at ugalbakyan. Ay maana na makasusura nga. Apkasurang o katiruyan, sugalbakyan. Udi na, marayagun agyang kutuwa ka adnun, agyang kutuwa ka pamukag. Ipka mamasang kaso katiruyan, uga iti. Na aya marayag, ap kita di ugalbakyan na surang nga o katiruyan. Nagyuto'y mababaloy adi ipangimbenaran o mga tao. Yuto'y mababaloy adi ipangimbenaran o mga tao na teplis niran so mga tao adi iteruk ko untol. Di iteruk ko benar. Di itiru si iko katantuan. O di na di itiru si iko mga ayat wallahu subhanahu wa ta'ala naguso sabdan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yuto'y sabab paso Allah na inalunian nagyang kuto at tiyan na wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam. Inaloy o Allah, agyang kutuwa kaya peganyan sa padsik ko mga tao, agyang kutuwa mga tao. Aip kumumusang ka, agyang kutuwa katiruyan. Igradi tiru na, tantuwa pa ka mamasah. Tantuwa mapia, agyang kutuwa lapia to katiruyan. Huwag iti, napita manambas aanto na ini na lampawi a manusia. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. أما يكترون قونتك والله إكالكاس والله din ka ng penggelbeka kamaratanan din ka ng penggelbeka kapakasubar si iku ma'na la ilaha illallah nakuan yan ito maratabat maratabat yan ito kararangitan yan agyang kutwa tawa tiruno ay kalakakis wallah yang kutwa tawa tiruno na tiruon agyang kanan agalbak nagalbak ka na di mapia gyanan agalbak nagalbak ka na anto na ini na ini sa parwallah na may katiruno kaon na kinuan yan na maratabat kinuan yan ito maratabat na nainwati wallah fahasbuhu jahannamu wala bi'sal mihad na aya pakatiukup sang kuto amaratabat yan nagyang kuto anaraka jahannam at tanto amargan o di na namarata ketarusan. Padapan nudo sang kuto inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam masa apakatalinguma wa yukhawanu fiha al-amin yang kutwa sa ating Rasul sallallahu alaihi wasallam nagyuto sumasa apakapendun siyanan o mga tao so tao akasasarigan dilan sirigan so di terus sa untol na di pengimbenar no mga tao kayong penkap kegedama na salakaw ay di pamanaroon na salakaw ang mga tawanan. So kasasarigan na disirigan kadipakandun siyanan o mga tao. Lango na pimbarangan na mga tuhma. Lango na pimbarangan na mga rarata akatiru na eranon di itiroon. Wa yu'tamanu fiha al-kha'id na ayap sirigan o mga tao naging kuto andang akalalayaman apadudun siyan.
Padapan ati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam akilangan nagyang kananamasa. Padapan akilangan nagyang kananamasa. Inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natigyan wa yantiqu fiha ruwaybidah. Sang kanang penamasa na petero sa mga tao ang mga ruwaybidah. Sa mga sahaba na dayran sabuta kay ini si irang ko Rasulullah. Wa marwaybidatu ya Rasulullah. Anto na ay petero na ruwaybidah ya Rasulullah. Tigo Rasul sallallahu alaihi wasallam. الرجل التافه يتكلم في أمر العامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام أيبترون رويبضة أتي رسول الله نجين قطوات تاو أدأبا ينسبت سيك وغما نا دي إمام مغوشاي pantag si ikwagama Islam. Sa manay naging kananami aluy tanua inaluy o Rasulullah apa kau maaragunan na mananama si isang kaiya masatanuy man to. Mananama si isang kaiya betatanuy man to. Nagyutoy katiru at tanuron sa kailangan din ko urip no Allah. Kailangan din ko Muslim na kilay niya na ginawa niyan. Itong yan a ginawa niyan ka anyan kapananggilay agu anyan masungkad susuguan no Allah subhanahu wa ta'ala adi kapantagan sa kanyan akapatay inun tabu nagyang kuto kababaluin yan ataw ang babayurantang sa kabayaw wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa manay hati yung kaya mga pagaritano ang mga gurutano ang mga talinguma na nabud na iso kiyal kay tanoron sa aya mapipikirakan na pakandun ng kira nagyang kaya lamba si sang kaya orastano tumuasira ni ditano di mapamakinag balasan kanu Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagampaganeron na ay tanod na sumpatan nagyang kaya miya progurugud tano ang kaya isa ko mga guru tano manang kutwa hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam papanutul niya ng kaya kebulusan umat yan si kumanga murya masa ayad na malaon ng kutwa kapag ginakala yung kutwa saatun khadda'at mga masa at titud na mala so kapag ginakalaon titud na mala so kapalalungon kapag ginakalaon taman sa pamakapagilitan wag yung kaya betaditan na titud na miyak kalaso kapag ginakalaon saya siyempre niyan na terukas sa benar kakirangitang ko pagtaw uy terukas sa benar na kirangitang ko pagtaw na mamukig ka pamimbid kang kuta mga ayat wala pakaw no tanakakubaya ginawang ka nagusubaya ginawang mga tao pupumakin nagar ka na pialak pa kang kairan na di ka pandi may kakuntawa akap yang kay katero naigilad na mga masa nas kay pagimbitar na pilipang kapan sa sobre taman sa langwa na masa kita lemba nasa kay pagkapikir kas ka kuni sumasabot sang kutwang masa na taman na mamusay ni kawasayak yuto si isang kutwa kapagkalan yan sa ginawa niyan nagukapagkalan yan si isang kutwa pagtaon yan yuti isa man ang kutwa
miya guru yang kaya gurutan miya na hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqadhabu fiha as-sadiq aya pakapumukig na tibunabi aya pakapumukig ng sangkutwa masa aya malaon na kapag inakala na sa mga tawad iterus sa benar o mga tawa mga patiis wa yusaddaqu fiha al-kadhib na aya panging benar ng sangkutwa masa ng kutwa mga tawa mga bukig way yang kutwa mga bukig nagid yang kaya ayamanan yan na masatan miya mo kagid na kayo sabad ko pagtawa miya mo kagsiran kakagi ayam anan yan na paganaero na miya padalam ko puso yan na tigyan na kebenaran ako na kailangan na matantuak na ko mga tao ayam anan yan na benarang kaya katuruwakan na miyatiyas sa ayat uni na miyatiyas sa hadith Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyak antap yan ko dirun piyak antapan ay barat yan datalagi yang kaya kapakiliang kaya fitna pupumakataling pakataling si ko mga pagtautan nagiman na rin mga pagaliagi yang kaya fitna pakataling na adna fitna amyaliw Nabi may pusilin aknabo mapunggulola si isagyang kaya masa datar mambu ayam anan yan na mga tuos sa bangkit ad na miya nga ay pusilin na tuos sa bangkit kanaba mapunggulola si sagyang kaya masa uy datarang ko to katiro wallah ay qatarabat as-sa'at wa shaqqa al-qamar ya karani subangkit na kupak sulangit na di kupak sulangit niya pasad kami abang kagdin si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam miyang gulo na din kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ay no pakyan miyang nikwalla sa mo pakso langit na mo pakso ay manan yan na ulan na miyaw pakso ulan na kanabuto mapanggulo la perman ka may pusa din no to datarang kutwa katro Nabi sallallahu alaihi wasallam yatihu qawmun min qibal al-mashriq yatihu qawmun من قبل المشرق محلقة رؤوسهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام رواه مسلم أنما قبلت النبي صلى الله عليه وسلم قبلت تفسيرا دن يتيه معنى يتيهنا شيء كن وقف على التاهة على وزن قال نافع المضارع نموت يتيه يمان التاهة na ذهب عن الصواب أمنا ميبقص سيكو ذهب عن الطريق ميبقص قلالان ميادق قلالان ميادق benar أمنا نبقوكتان ينربات التندق من قبل المشرق سيبقى satu memparsa sebangan na si isang kutwa masaw Nabi na yung tumapipikirong naging Iraq kagiyang kutwa Najd na siya tumamparsa Iraq ay penduli mga panarima akida ada tarangka sabad ko mga Ash'ari ay pagmin nila na Najd ng kutwa Najd kun sa Saudi kaya puna niya kini Sheikh Abdul Wahab ay mambusa sandita nilan ko kaya adno fitna asya kini Muhammad bin Abdul Wahab na sakkan yan ayam anan yan namya makasalak wagama sakkan yan niya kapadung kumala kapan ako to sisag yung kutwa masa na sumiyaga dun sa ayam anan yan na karumasayan kami petayron na sakkan yan ayam anan yan na miya makauntol si wagama na ayapan ay ni betulun sangkut to pagtaw na ayam anan yan na sakan yan ayaman na miyakadin ko ayaman na fitna okay na yatihu qawmun ayaman yan na kinidiga mga pagtaw si ipakatampa si ayaman yan na pakapunasang kaya tumampar sa sabangan na ayaman na miyaturo na biya tampar sa sabangan na rumpakapun so fitna na nga tampar sa Iraq okay mahallaqat ru'usihim na ayam pada mga tusiran na kikaw pawan so mga uluwiran na adna miya busay sa ayan yung na mga kanguda na mga ulama pumuli na kaya kabibina sa ayam anan yan na
di kap maanay sisang kutwa ayamanan yan na qatir Nabi sallallahu alaihi wasallam pupumumanan so qatir Nabi sallallahu alaihi wasallam ay pembegersang kutwa ayamanan yan na tindigyan apya din so mariribat na pembeger ng kutwa tindigyan na bubudnay ayamanan yan na ayamakar na ko qatir watano si kubenar na ayamanan yan na sabab sisang kutwa shay isang kaya dunia bubudnay makaparakat ko mga ngaritano Uditano kapitro ako benar na kalakatano si ko kaluda. Bubed na kalapasan so ipendatolo ko kudin. Uway, barakatano bubed na ayamanan yan na mambasa ang kutwa katiro mga loksa inwak kudin na iya pupakala kudin. Udah kudin na yan, namatay kudin na yan. Bubed na editano di mi panaguntaman ko kawyayag tano kudin yan, nagyang kaya kudin. Bubed na editano di mi pagagaman na peraka. Bubed na editano di mi pagagaman na ayamanan yan, nagyang kaya siya kudin niya. Bubed na editano di mi panamar, na adna ayamanan na pagpakala ayamanan na kebulusan ang kaya mga bulusan tano inwak ko din ay pagpakala ko din kau to erason na ko din pagpakala ko din uman makala ang kutwa ko din na makala midatul sang kutwa ko din udah ko din na ya na matay ko din na ya udah ko nang kutwa ko din na patay siya kito ay ako nakapakapagamay kito na mapapanawagi ang kaya ayamanan yan na putay niyan ay pamaka yang kaya ayamanan yan natiyan yan nagyuto ko ni ayamanan yan nakapakapagaman yan so gina niya mga pagarya bubid na ayamanan yan na ayamakar na katano kung tano kapatterwas si kubenar na kagi ayamanan yan na antunay ni ba di kading gita sa pera pulong gibu di kading gita sa gatosang gibu nagyuti makarna ka na panadun taduman tanwang kutwa katir Nabi sallallahu alaihi wasallam la yahqiranna ahadukum nafsah ubatti ko nabi pagitway-tway sarkanu uba pagitway-tway sarkanu wag ginawan yan why na yakas sa mga sahaba ayam yatriran na ya Rasulullah kayfa yahqiru ahaduna nafsahu ya Rasulullah na ya Rasulullah na anduman na yadan okay takakagawi sar kami kapagitway-twan yan si isa ginawan yan na etirun Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayamanat di nakapitwito isarkano sa ginawa niyan na anyara amra Allah fihi maqal na may linya ng kutwas sugun wallah yung kutwas sugun wallah ad na mapapadala mo na patirun ay barat yan ari mga pagarya sang kaya katirun na mo wala yakulu fi na doon yan tirwa pagkailan niya ng kutwa ayat katiru wallah udi ng kutwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam pagkailan niya ng kutwa sugun wagama ad na mapapadala mo na kailangan na matiro kagito ya kasabutirun na doon yan tirwa ay barat yan natabi ko sa giyang kaya guruakan asi giyang kaya guruakan na madidiwang na andang sukat tawin yun na pamakamiyagu siya isa ayat wallah nadatan tumakarayag si ko pagtaw tabiya kurun na adna katawi kurun sa kapangarag yung kumangataw na dakutirwa kaayamanan yan na adna sabab na pagisuan wallah subhanahu wa ta'ala sa ano nga na mori patirunun wallah ma mana'aka an taqula kadha wa kadha hayuri pang kuna antuna shay miyak alangarka antuna shay ayam anan yan na miyak kaalangarka sadang kakatirwa kumanaya dun agyang kaya ayam anan yan nakapakin duka pilasang carried way ibarat na dikepakay kakisampay kaniyang kukapanakuto so kau parintaw mga musyrik na padanan ako kapanakot wamala na padanan rangkumang kanun sa mga mga lalangan ng Allah subhanahu wa ta'ala na gusto mga sugun ng Allah subhanahu wa ta'ala na ako na isimbagyak ito ko kapakay sirun wallah sangkutwat ginantunay antuna siya miyak karnaka kudang kakatruwak kumanaya-manaya din kailangan na makarek ko mga tao na etron yan na ginakasyatan li fulan kadna na kan tuhan na kan na manad ako katruwa sangkutwa ayam anan yan na patirun asuwan o di nalalangan na khasyatan li fulan kalakakan ke fulan kagi malubay kami sa Pilipinas kaya makang gubernur kami na tagut na ayam anan yan na dita mapatirwagi ka dita makainom sa kape sa Bunggulo dita makap Manila ka amay kukuan na kes payanta na miyada ka patah ka madakalimantwa sangkuta masami na madakala asita maranaw
madakala asit tamrano na tipuntan yan. Na timbang nakadalang ko mga padasangkot, di ka naman patero sebenar ka, tugda ka na minsan si bariwa marangita. Bapakan sumayor na apya ko niya nakarawan mo na pakai kalabuso ako niyan, na timbang nakadalang kesa nakadalang ko pada mga sa isang kay dunia. Baya ya Allah na dakan matero sebenar ka popongsan ako agyang kutwa isa mala opisina sa Saudi Arabia adi kan kakwang kutwas ayamanan yan na ipambagiran rakan amay kayamanan yan na tirunak ng kayamanan yan ginan ni mga buntal yan na rin mga pagriya sama na rin mga pagriya na kailangan na waya ayamanan yan na di ka pakademang wagama waya di ka patero ako benar na mapkinagalan sumangan niya watano na mapatero tano na waya di ka pakademang wagama na kasaba pa nun, ayaman na nasay na mapakaragundung tano. Waya kasasaba pa nun, na aya di ka pakamueno ka ditano di ka pagagama. Naso pa rin taribat, na so kababalin ka muslim na ayaman na yan, na mapakaragundung kayang karibat, ka ayaman na yan, na pagisian tano Allah subhanahu wa ta'ala, pakatindig tano sa hadapan wallah. Waqifuhum, innahum mas'ulun, pakatindigan yung sila natin Allah subhanahu wa ta'ala, pakatindigan tano Allah si sanwa na mori, innahum mas'ulun, na mata-mataan natin wallah. Agyang kaya mga tao pakatindigan sa sanwa na mori, na padakaw na rin pagarya, padakaw na kialim, padakaw ni imam, padakaw na ki-engineer, padakaw na attorney, pagisian tano Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, malakum la tanasarun, na ino kanuda titinabanga, ino kanuda pamagugupa, siku katirwas siku benar, ino kanuda pamagugupa, siku emanan yan, nakapakamuyan ng agama tano agama Islam. Sama na rin mga pagarya, na banded na mapya, nakatiyag yung kaya kasiknan ng oras, na tiyak na pakandudin tano, sisag yung kaya guru tano, sa pela da kanu ng kaya dalagano suara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga loksami mga pagaremi, yung gaya di tanu di kapluluba ako antumanayay katugumpiyaw pagtaw tanu naya mala na matun tanu so titu mga pakasal wagama na madakla balambo na ya peduna mga balambo ng kaya keeloy piang aloy yung kaya mga pagaritanu kaad ng kaya berang-berang fitna pedunang kaya fitna si iku suldu di kang geleb ka wagama si iku dakwah mana na yung kaya di kang geleb ka dakwah na aduna fitna kaya mga aloy ang kaya mga pagaritan maunay ko mga tawa gitu buso mga tawa di ingelebak sa dakwah adna fitna si iku dakwah maunay si iku mga tawa di ron di ingelebak na pamangkatin sangkaw tunaya buntalian na si iku mga ulama kakagya ayapan ng pangadi ingelebak si iku dakwah na gaya mga ulama okay na so mga pagariyamya mga ulama na prilay kami niyo kakanaubaya mana ya na betano ki pembebaan ko daradat mga ulama ugaid na magyugtano sa dinan dudunaya adna fitna si iku nulun-dulunan o mga tao pagwid sa dakwah mana niyan na sa mga ulama upkuto siniyo na adna hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam so sabad na diranaya pakasasahihan ugaid na so si Shaykh Abdul Wahhab na inkutian niya si isang kutwa mga kitabin si isang kutwa kapugusian yan sa kapkadao ilmu ak nabasib kisabab sa kagip pumatay sa mga ulama kaya kisabab panun na kagiad na mga ulama mga lalong tigyan naman ito tigman na yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti ala nasi zaman la yabqa min al-islami illa ismu wala min al-Qur'ani illa rasmu masajiduhum amirah wa hiya kharabun min dhikrillah wa sarru man tahta adimi as-sama'i ulama'uhum min 'indihim takhrujul fitan wa ilayhim ta'ud aw kama qala sallallahu alaihi wasallam pagkaumadna tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sumasa pagkaumadin sumasa sa iku mga tao pembeloy ay bulang beku agama na ngaran ay bulang beku Islam na ngaran ay bulang beku Quran na suki susurat nun adirun di ka pangadi
kapumatiaon. So atigian sa mga masjidiran na mambubalay piya-piya, wid na mapupukason uli na maadaon. So titu tadan-tadum ko wallah. Atigian na maratta, ay maratta tao, sangka iya at tagalangit na sa mga ulama kiran, sumya makaswa kiran. Si isang kutwa masa na ay maratta mga tao, pada maratta mga tao sangka iya at tagalangit. Uli nang kaya mga tao sa dunia na swatigian sa mga ulama kiran. Kagiyang kutwa mga ulama kiran na sikiran pupakapu ng kutwa fitna na usikiran bupkeliks. Mana niyan na keguling-guling ang kutwa fitna siko kalamalamaw mga ulama. Away. Sa manuto na kesabutan road na mga ulama mga lalong. Kana ubaya bu lalong na susabud apagtaw na mga ulama. Yung kutwa pitiruyan roa marataro na sa mga ulama na kana ubaya manan yan na marata amikrat-taratad. Lagi dito so kapag-ubayang kasi ikuduet tema na palaya mapya na sukurangon na yakatiruon na marata. Tika kay marata ya margas ka matigas ibagas. Na kanan yan utuba mana na badikekan. Nagukuna penuh badike pakai. Uwid na kurang utua betad. Di utuma pia betad mga ulama ang utua kapung kiran fitnah. Salagi dengan gaya pemagusay na pagaritan. Ad na mga ulama katawan yan sa ginawa niya nakatetangka yan. Sa di niya nakaptero ako benar kakagia ada na kesugukian sa ginawa niyan. Ad na mga ulama minipaars kanian o sa kamay ito sukatan si saging gaya dunia na ad na katawan niya na benar. Alagi dengan kutu kapkeluyan ng gaya pagaritan no. Na di niya nuto kapungundian sa kapturuan niya nun kakagia kapunanggilaan niya ng kaya sa kamay ito kawiyagan yan. Uy, gitu ikadiricho niyan. Sama niya na magyugtan sa di na yabuntal yan na so mga ulama na padkiran so ititipwa. Magyugtan sa di nandudu na yan. Uy. Kami na ginawa yan mga ulama may ada din kusukay niyan katini po pa diyan. Na adem pernah ginawa yang mga ulama sama ni adin nakararagregenan kemudian mamisyonari nakararagregenan sa kapendimpi sa adian sa ginawa niyan sa diundi kan bersukar au sabada mga pedian na mga ulama na siguro du kami din saya dirundi bersukar na mga ulama kakna ba mga supervisor mga direktor agu mga superit nindinta pakau maru sa embassy kaya pakau maru na isikian din ng mga ulama. Eta din di sigurado sumalama ka ulama o sumataga sa ulama. Gitu di tahun sigurado. Wait na sigurado kami sa pediran bu mga ulama. Mana niyan na di ka pa kayo babukag sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di ka pa kayo ba mapakapamukag sa Nabi di benar suka tiru yan. Ngko to kaya tiruan yan sang kaya fitnah keguling-guling sa iku kalama-lama mga ulama na sesand na kababeleng-belengan tanong. Gaya masuswa yan. Yung ibadur rahman napkagdamiwa lagi do ba yang mana ukatiru iran na pendifaan iran na ginawa iran. Uli na Antone penimpisan iran na ginawa iran si sang kutwa mga garubat. Lagi do mga katiru agu mga galabak. Adi inggulalan ko isikiran na mawid sa da'wah. Giyad ni buntal yan. Batanud na yan pakabadenga kakagya miya tirubuanan. Ilan yung manang kaya mga texter kami sa ugagawi madakla text. Peduna yan. Unsa giyang gaya number 090763 20730. Piyakatan na yan naman na estudyante ako at tigyan sa MSU. Sakan si Bin Sarif. Katiyaso pa kayo siyan. Tigyan na salam. Udi benar aso kebasisa. Karata ibadur rahman. Lagi do karani tindegyo sa Al-Khariji na inurkano pagawa si Dr. Abdullah Munib. Ikadua tigin inoso miya pangaloy Dr. Amanga Tos o Khawarij na sirkano matutuon sa mga raregun lagid o kangungudai ang mga upaw Ibn Sharif MSU student minimano na mga text ang mga babaitan no. Tigyan na bebenar apa yang maguseng ka si sang kutwa dinyo di ka panapsir alangwa na rumini gister na miya kaper
Nagubebenar ami apa magusay kasang kutwa diniw di ka panapsir agi ang kaya ka passport na ipka kaper. Naguanto na tigyan ni mapya aswa na may sanggay kapapapanta-pantagiyo mga kakame kano idip suru-surut. Punay atek seki Aisha. Na. Aya buntalaya na pilay tanwa ustud ng kutwa katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asisa ng kutwa fitna siku pagatul tanu mga ulama. Away. Udi benar ngayap ke basis agi ngaya ibadur rahman nana skano sa ibadur rahman nana mga khawarij kanu agi uti gitip kebelsian inur kanu pagawa si Dr. Abdullah nagia doktor bang ngayap keneg nana ko ane dia suka basangka ped sa da'wa akalindingang ka ko ginawang ka kalindingaw mga duat sa ginawairan sub kitu masih ku da'wa nana ino kalindingang ka mambuwa ginawang ka uba kailangan dia gaya kialoy inur kami pagawa si Dr. Abdullah upama kadimarata ibadur rahman napaganirun na siya ng kiso ki Dr. Abdullah oy kiso na nano inur kami pagawa ubebenar padami na inur kami pagawa nanay no kas kanian ni mamagusaysan kanian ni mamakarayagun inur kami pagawat. Boy, kapakaw kitian na inur kami pagawat. Nana YouTube, ubab nara makaubayar kami udi na pedami. Nana askan yan ni mamagusayron. Uwid na sipman ko katawi meron. Na dia ko sigurado ubab pedami bar kami marani si Dr. Abdullah. Dia ko ron sigurado. Kaknaba ko ron magagedam ibar kami marani. Giyong ko tuwa ka punbagian sa pakay sa isa kong puasa. Nawaraan nagyang gaya frekuensya 389 ibadur rahman nalala na ya magukit nang kutwa magukit ikadua na si doktor na penepenganian ang kutwa rajunian na ayap patut at penganian ko rajunian nagyang gaya mga pidina frekuensya mga pidina mga ulama kamawag ubas isong sagi ang kutwa 500 mga nguda naro panapang sa radio dito ikagagada makuron. Diyan gaya tigyan na inuang gaya mga aloy Dr. Abdullah mga stos sa Hawarij. Kangunguda iya mga upaw, nasir ka no marani. Naisitanop na nang ki Dr. Abdullah, ubaya mapipikir yan nas kami, kasakandak na ba ko upaw? Ilan yung mga na ba ko upaw? Nangaya mga abdak na mga upaw, nausto agusto mga muritami na mga upaw. Nagyang gaya kabasa, agyang gaya pagaritano, agyanan na tulik ka na o pumagusaysan, agyang ka na hadith, na fitna na may ipos. Yung gaya fitna na talususun. Fitna may ipos. Adi din ito masugid peruman. Napadun, agyang ka na mga aloy, alagi dinan. Oy. Fitna kapapantagan na lumalagay din. Agu fitna, pagkataling uma. Na ginan, ibunta lang gaya fitna. Nasup pumagusaysan gaya fitna, na tulikin yan na yan. Wanda mapadang kutwa fitna, ipagantapi ang kupdiyan. Si uto kumiyay po, santawa kasi ko kapapantagan. Damalo isang kanan mga upaw, iba mga upaw mga kangudaan na mga ulama, apias yung mga muritiran na mga upaw, nabuna na mga aloy. Uway, kafitna na may post, aginan sa mga tao, ang kutwa may aloy, Abu Jihad, sisang kutwa kuhan. Man na yung mga pagariami. Nagyang kaya di kang galabak sa da'wa, na adna fitna andudun. Magyug sa diyang kaya mga tao maawi dun, na ketarimairan andudunanan. Pamumurawas sa iyo wakia puruamis kanwa mga pagariami mga ulama. Kakanabaya kipimbaba namin ko ingaran ng mga ulama. Nagyang gaya ka-allergy. Ka-allergy ko mga ulama. Sa di kailoy ba tirung kira na tubat kano mga ulama. Udi na pag-iuna yung kano. Kandid ni kialoya na minigan si Rikso isa alim. Ka-inwaya mga ulama ini burarataan. Inwaya mga ulama ini pumakabinasa. Na patutakian na mapumbasa ko mga grupo mga ulama benar kinanglan na tubat sa mga ulama tabiyo ko mga ulama mapya na kinanglan na tubat sa mga ulama kinanglan na sutiyairan na ginawairan kagiyang kaya mga ulama na padaya pagalungan o pagtaw sa jab kuilairan nun na aya katawiran nun na bagyutu yagama aya katawiran nun nagyutud ni benar na kinanglan sang kaya mga ulama na kaumpiaan iran subtadiran mapakakaswiran subtadiran ko kabubaluiran asiran sa mga tao amawid ko awid mga nabi mga warastatul anbiya siran ni sumasalyantis ko mga nabi
kakagi bebaluin sira na mudi lupag taw. Anda din sadin sa diing gulaw la ulama na pakuan na dalil o mga pagtaw si isagi yung kutwa diren di kapagintaw. Uwa. Yung kaya masa. Na magiyug sa di mga ulama na may imbulb siran sang kutwa kababarama nakiran o pagtaw. Kalangwa na akalamalamaw kapagintaw nandudun sa mga ulama. Langwa na akalamalamaw di kapagintaw na keto na kaun sa mga ulama. Nasa din sa kadakla di kasuran-surang o mga politisyan, na kadakla mambuwa di kasuran-surang o mga ulama. Kada keto na ka sa ating mambuwa political party at tumitindig. Abada mga ulama di rin mambuwa di manindig. Gimya kasakit-sakitun. Nagkababayan tanwaya sa di mamakinig na sesananan. Bari kabagang kaya mga tao, di rin na kasabutan. Sesandanan. Ang kanana kipipik ito, naging kaya mga tao. Uy. Nasusabada mga ulama na di rin na nanpakain. Padagami ron. Di yan nanpakain. Ang kanana kisusumpat. Ang kanana mga ulama, si isang kanang berang-berang ang mga political party. Di nan kapakay kung mga ulama, ubagi na ni suswairan. Ayaswa ang mga ulama na kinanglan na mga kaswisiran sang kutwa, kabubaluiran na titwa siran ni sumasalyanti ko mga nabi. Aya mga nabi na tiyapli siran ang kutwa. Miyatali umayran na masabi, mabibinasa. Napiyaka pamundo siran ang kutwa. Pagwida nila na panulun. Pagwida nila na arisala. Yutus wagama. Yutus wagama wallah subhanahu wa ta'ala. Yutus kaysay sa wallah subhanahu wa ta'ala. Yang gaya kapkaba sisa, yang gaya ibadur rahman. Amaw uros ag yang gaya ayak karatayan, nakagaya piya karatayan, ang gaya di ka pamangpad, si iko parintak, na ba parintaw agama Islam. Na di miyanan ipawal. Di miyanan ipawal. Usto at tindigamiyanan. Ada daway nami, ag yang gaya mga tao. Ini sumakira na ginawairan, sisang utwa sisang gaya, di ka pamangpad, ku parintak, na ba parintaw agama Islam. Di miyanan ipawal. Gina ni maliwanag, di mi ipawal. Oy, ugay na bagyang kutwa kipendilan ra kami sa mga khawarij kami, mga takfir kami. Nagibang ka na di sanditiru, napakarayagan yan nanan. Na-compare niyan kung palalagu, yung gaya ibadur rahman. Kamataan pagariya umatantong ka, yung gaya ibadur rahman na jama'atut takfir, udi na khawarij. Nasadin sa ikidiyan niyo kami na magiw kami ron. Upama kamatanto niyo. Uy. Pamakamatang tuniw agiya na mga khawarij. Kailan yung manari mga arikulay, mga pagariya, ay manari aptiro na khawarij. Nagiyanan sa mga tao, aluminium siran. Pakapuunanan, nagiyanan sa mga tao, aluminium siran sa kapungunutan niran sa ikukadatu Ali, radiyallahu an. Inatwa niran sa parinta, kada siranon masuat. Na aluminium siranon. Na inong kay mantupa ka khawarij ag yang gaya mga tao, asini pemangpad ko pa rin tatagot. Antunay palagi danuto. Inuto mga khawarij kasisiran luminyo, sang kutwa parinta waga may Islam. Kami subrang kutwa katawir, mi subrang kutwa tindigidan. Piyaka haram iran sudah maharam, piyaka kapir iran sudah makapir. Inung kaum palagi din ang gaya mga tao, asisiran di pemangpad ko pa rin kau upakata na tagot. Apias ka di rundi manindig. Apa mga padsang ka na parinta, nakatawa, mataan ko wala, katawan na puso ka aginan na padanan ko tagot. Na inong kay ni tirwa siya ki ini na giya na mga khawarij sa ikakagi mga upaw. La ilaha illallah. Away. Bulabaw rin ang kutwa kapkulo yung kutwa pagariami, gitu ba ki doktor? Ubaya, giya so, katiru ukar kami yan, katiru kaya ko mga padakan. Pad sa da'wa, ang kutwa kan difaaw, pagwid sa da'wa sa ginawiran. Na difaang ka man buwa ginawang ka. Yung kaya demokrasya. Kataya so silpunan. Ayman to din na upakaw niya ako na kinagiwa, kaya tiruay Dr. Abdullah. Sa giyang nga akap mga mga ulama sang gaya politika, na diya kapakay. Kaisirong kaatigian sa Islam, kumalanunok. Ay mana niyan na yung gaya pagariya miya doktor na ipagayo nami sa diga pa kayang gaya akap kandidato sang gaya na baparinta agama Islam. Ako di katawan kasakan na di ako makapaparatiya sang kana na mga katiru. Ada daway niyan ang kaya kapagata kaya di mi kapakapya si sang gaya parinta anto na ba ni kana baparinta agama Islam. Pagkanaga ka na yung mga katiru, nasakan nakagida ako ron naman, nagkayamaan naga ka na katiru, akati pa namin itipakan. Si Dr. Abdullah na pindi dawa-daway niyan sa mga ulama, sang kaya pamagpediran, sang kaya politika, kana ba politika wag may Islam.
Kata ini ayat timbulu katiru. Na ini sirong kaatigian su Islam si iku mala nunuk. Piyaka sirong kaatigian su Islam si iku nunuk. Aswat tigian su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inu niyan datarima ang kutwa kadatu ay pugudukun sang kutwa masa. Ipugudukun mga datu sa maka sang kutwa masa. Kakagi katawan niyan akna butu kadatu skanian titu dirundi makang gira-gira udina kadatu wagama Islam kakadatu tua misi sirong yan si iku Abu Jahal. Misi sirong yan si sang kutwa mga datu mga musyrik sang kutwa masa. Na dayug su Rasulullah ubanian utu kapti. Na sumangat tao, sumasalianti ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa kamautud, adi kepakay, ibagyong kutwa kadatu, na isirong yan sang kutwa kadatu, aknabaso kadatu, wagama Islam. Nagyong kutwa kabasan yan, adi kepakay ubaso Islam, napakasirong na kasi ikununok, si ikumala anunok. Oy, di utu kepakay. Nagyong kaya kap keeloy, piyaka kafirami agyong kaya rumini jister, piyaka kafirami agyong kaya di mamasport. Yang gaya mi amasport. Ini sembegakan sang kutu aritan wisau gagawi. Yang gaya kapa masport. Nah, upama katinu dini so kap ke loyaun sisa yang gaya frekuensi ibadur rahman. Nah, pedaya sang kutu nidam idari. Pihak kedua umang ulama sunidam. Nidam syar'i ya nidam idari. Ayat teruna nidam syar'i nagyong kutu mangabitikan mapapas sadaka agamai. Oi. Lagi deng kutwa kaya alo yung mga hudud. Kaya alo yung berang-berang hukuman o di mang gulaw la mga krimen. Ayan nidam idari, nagyong kutwa di ikatino tanor. Giyong kutwa katat tanurasi iku kapyaw kapagingid. Kapyaw derpa. Na pedun tigang gaya ibadur rahman agyang kanan kapamasport. Iman to na magyugtan usadi na miya kadakal sumangay miya munda sang kuta di baydan roll. Yang bagi-bagi sumangay inged. Na umani inged na tuminin dugs kanya na isa ka piginged. Na mimbeloy kudinian di ka susungwa di ka pakasong ko isa inged udah pasport ka mikikilalar ka sas ka narapo ka sang kutwa inged adne inged punen ka. Oy. Na dabasan pelagu yu muslim kasesananan. Sarwaru di ka penay haji, sarwaru di ka sumong sang kutwa isa inged adna makakailangan kaun. Nah, padanan ko kaya tinutan rumang inged ada besan karata benan karata penggulaulanan muslim dinukit sang kaya ngari ami yuba mi pia mga kapir yang gaya mi masport oy yang gaya di imam masport nak na ba mi pia karata kana ba mi pia kapir nanukit si ko mga wasay nami yuba mi nan pia mga kapir gep manang kaya ka register nagid nang ko tayo ni simbagan sang ko tuariang ni sa ugagawi ayar kami para tiya sang kaya ka register. Na urumini register sutaw ayas sabab kaya register yan. Nagyong kutu kapumang pedian si sanggaya politika kana politika wagama Islam. Kitumpok niya nun sa ginawa niyan. At tarimaan niya nagiyad ni parenta na matanas kaniyan na miyak ang gulaw la sa miyak kalala haram. Kupakay panay kapukasiyan si ikwagama. Kasumanga ulama sa tawhid na mau upakat siran. Sa giyang kana tajennos. Giyang kanan akatarimang ka sa pedeka si isang kutua parinta akna beparinta wagama Islam na pedanan sang kutua mana alwala na inibigay ka ang kutua alwala inibigay ka ang kutua wala ka si isang kutua parinta akna beparinta wagama Islam na si iko kau upakatirun kung mga ulama sa tawhid na mata-mata na ginan na diyanan kepakay ko muslim kisampay pun sa kepakay ustua makapir amay ka ayak ka pa mang pedegas ang kutwa parinta na tiare maka gitu'y parinta tiare maka gitu na ini sambi ka si ko parinta wagama Islam ko kabubaluin ka muslim oy amay paman kaayak kaya register ka na kenapa sebab sakiatan ni maangka ko parinta kenapa sebab sakap pemang pedegas ang kutwa kap pelalagu yang kutwa politik kenapa politika wagama Islam. Kenapa semua pipikiru nang kutua mituungun? Kenapa semua pipikiru parinta sa kapagarijistiran yang kupagtaw? Kakagia ansiran na itong apagtaw, agu ansiran na mapad, si ansiran mapad kubilangan ng mga tao, pagkaudasan, si isang kutua di kang gira-gira ako parinta. Na may kaknabag yuto niat ka. Kaya niat ka na sang kutua kapakasisirong ka o di nakadadal makasang kaya parinta, kagaganggamang kanian. Ada bang kamapunggudaw lakan tudong ka? Na ada na mga gilubok ka, kamapiano pagtaong ka, kamapian na ginawang ka, misa sangkot san. Ibarat yan. Nalagi ng kutua, o pamakapumasporta ka na kinanglang ka sa ID. Na misa sangkot ang kutua kapumasporta ka sangkutua kakilala sa antawa ka at ito. Na kinanglan ka sa ID buters. Mga lagi diyan nanan.
Na upama kagianan ini atu muslim, sakya register yan, agiyong kutwa kapagusaran yan nun, giyong kutwa kapagusaran yan nun sa ikurakyan na tindig ko kabubaluin yan na muslim. Nakaupakatan ko mga ulama, papakainiranan, mapapakayanan. Kagi sisya ka sang kayadir pa, naginan ni kapumagusya meron. Kanaba mi pitero amutlak, agianan na ini kakapero, di na haramanan. Ka, pupusain tanu din lalayon sa lagi de. Nakagiya di gitawan. Ami ako mga kaya mga tao, ipagtipiran sa mga katirutan na pupumakatukar nira na puputol nun so sa putulon. Saya na kaya ako fitna. Asya ako mga tao, pagwid sa dawa. Kakanabad na mga tao, dumadangar kami, ay pagtipian sa mga katiru kami. Arwar sa mga lagi dami, mabubaya mambu. Siya ko di kapang nalas ang gaya agamatan o agama Islam. Nasa manaya na suicide niya masa. Ang gaya miya makaumara kami din sa mga katiru. Sa mga katiru kami na puputulan. Adi pamakinagin ko mga kalilimod. Nagyong ko to sa putulon na ibubuong. Kaya buat pemamakinagum nagyong buat pemamakinagum nagyong ko to sa putulon na. Sukmanian ay pagumanian sa dinian di kang bululu sa iku pagtaw. Dinian undi ka pamanutula sa kaptentuan yan sa mata nagyong gaya mga tao sa ibadur rahman na mga takfir siran. Padsirang ko jama'atut takfir. Udi na mga khawarid siran. Na, mga pagariyami yan, mga duat. Diyan ka iyaki penulunang ko agama. Na, uditan waya pakasala si pakasalian. Asuti, so kabasatan ro na upamakabentong na ditano pakakayon. Upamakabentong na bentong din. Upamakakayo na kayo din. Upamakabiru na biru din. Upamakaputi na maputi din. Din ka pagalina so pakasalian. Tulad din na ka din sa lagi do pakasalian ka, ginambuyo kita kapakapasang kaya panulo. Kaswagaman na ayas katanian, ayas sasakatanian na so iimpidan agalbak. Kanaba ayas sasakatanian na pilmulmo agalbak. Kaayas sasakatanian na so iimpidan agalbak. Pyramid na kapugusetan no saya. Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Inunya na niya inadnang kaya kapapatay agu kawyag-yag kakagiya tetep pengangkanu niya no antawa arkanui aya kapenggelbakyan na titud na iimpidan. Na kanabaya gerib agi ang kaya ahsan. Kamau upakat sumanga ulama sa ayab tiru na ahsan na gitu sukindud nun sa iko kito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa iko pakasalian ko inikidiyaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gito'y ahsan. Kaupakatan na ako mga ulama, kanabaya ahsan nagyang nga nakapungo kiring kaun. Sa mapya kilapyat yan nakatiru adi ka masakam. Sisang ka na nagulbak ka. Ubang kay kalak. Mataan ka giyang kaya kalilingkap. Giyang kaya kalak umawid sa da'wa. Malagi dua ay pagkalkian, nagiginawa niyan. Aguso, tamokyan, aguso, ridway niyan. Nagyang kaya, kitaraluang kaya kalak, nagiya suplindungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaandid ni kitaraluwa kalakaya kumanusya na kaya binasaan niya ng kutwa panulong niyan. Oy, yung ana juben na isad na nan apapalawiyan ng Nabi. Pelindungan niyan si ikwallah. Ubanan na masipat, udai. Ubanan masipat, umanga duatang nga nakakaklop. Kapuputi imata at higtano. Adi niya na maptirsop-tiro niya, agi ipkul kaya, agi yung kaya, kababaluin niya na anap kesukat yan na sa kamay ito, siya ko sa lakaw ron, ay sasapar yan, unuban yan maalo yung kutwa, ito na ini, kesakitan ng kutwa parinta tumitindig. Uy, mga pagariamis, kanwa kaya mga pagariamis, taguan niwa kaya sa ginawa niyo, kamata-mataan ka, magagudamam yan, maka-apektadur ka, wag yung kana na lagi dinan. Uy, na apya din yung tiroon, na din yung daway, ang kaya mga tawa, di yung di tiro. Kadi di penaki ka adna pagaring ka adna murid ka kaya rawan yan terus suding kap terun. Adi di penga adna murid ka gud na pagaring ka kaya rawan yan terus suding kap terun. Akatawan ka gilbegi waya. Na upuna ya makalang ra ka sa dinggaw mendikan di dawa-dawa ya. Nakagiya peterun yan na maala ka. Sariging ka kiswa Allah taala ka. Giyang ka na risking ka na imasad na nan wallah. Natikna ka sa upama kakabaya wallah madaanan na kuda magiw ka sadi na upmano kabaya wallah diyan na mada na pialangwa na pedega mga ulama na tepong kairan sakap kuirar ka sang kana sukain ka na kanaba kaung kuda oy basta di kabaya wallah uba kasan mada na pialangwa na pedega mga tuan mga ulama na tepong kairan sakada kasan na kanaba kasan kuda
Upun rakap man makapiktadu, nas kaidwa niyan. Amay kasukap tiru ang kako benar, nami sangkut. Sangkut wa kini kalak nakasangka na pangangalak. Ang kana malagi dumataga sa ulama, antawa kamalam ka ulama, adir ka di mga ngalak. Anto na makaaran raka, tigu Allah ta'ala. Salungan na mauri. Sadang kakatiru ako manaya. Si isang kutwa kaya simang kako lagi de. Inong kadamatiru ad nakaribatan sam. Inong kadamatiru akatiya suka pakauntulian. Makafatan nas. Kawanakan, ya Allah, ipkila kan sa mga tao. Ipkila ka na nga busakan, ipkila ka na nga pada na ulama. Uba niya mbudi nakabistwi. Adi ka niya ditiru, nairiputi aman, sang kutwakban. Kapupunan ang kaya bulan nami. Sa midaya, kagiyang kaya dua katawa ulama magubay na pangandam niya ang kaya padiyan. Panananggilan niya ang kaya tiru niya, nakaubabid na nami sa kamong nagiyang kaya maubay niya, nakakagiyay preputian. Si isang kutwa galibagyan. Tumud na kaya taya. Kaditan wa kaya pagmaan ko mga tao, kamatang akilalong tanwa mga kaya mga tao, may kapagmaan tanong kira na na basta gina ni mamundes. Adi maptero ang kutwa titwa ptero, nakasabab sa kagaya panananggilan kang kaya padaga makatipo. Sariging kaswalla, tiro ang kaya di kagidi panipo. Na uba malailalag, na amay ka magda makatitwa makatipo, naluluang ka mudulian, kagina ni suguan terkawagama. Ang ka nakapaluluas sa mudulang ka na makatipo ang mga tao. Uwa. Mau to. Kenapa ya mana ya na baden katawan na miyas kanian din. Oi. Ugid na siguro du kami sa sisaya sang kaya pagulteltan. Adi ka pagintaw mga ulama ang kaya piang aluyami. Oi. Upmano ba kami niyo tigla? Nagito ba dimpisan niyo mambu ginawa niyo? Kanta no mapamakareg taman sa makilala wan tawa nunay ang kaya mga tawa lagi dia masusuaya. Dimpisan niyo mambu ginawa niyo? Sa lagi dang kaya kapindimpis ami sa ginawa mi. Taman sa makarayag, wan tawa ununang kaya mga tao, apo makal tao. Kamay man nakamadis kasi na maltaw, wan tawa ununay. Kasuti ko mga apo, suti ko mga lok, sa piyaso puputos na apog man na rin, apketukawan. Pketukawan ang kaya puputos na apog. Na inutop ketukawi ang kuto puputos na apog, kakagaya aya apog na puputosan. Na, ayawarano apog na puputosan, ayawarano magapog na puluba niyan so apog. Nagkatuon din ang kuto puputos na apog. Na lagi din ng kaya di ka pululuba, saan tayang kaya katataguan, saan kaya fitna. Siya ko pagliltan ng mga ulama. Amay ka pululuban tanong yan, nagkatuon tanong. Taman sa maltaw, wan tawaw nunay ang mga tao. Pumakamu ayan, wan tawaw nunay ang mga tao. Nantanong may layo, ba may kalumtaw, na mga ulama asi matatago sa Ibadur Rahman. Ay mo to, nasa manaya. Ay mo to, nasa manaya na, di tayo katawa, no ba kami ayap baka extend sa oras, na ba kami baka extend sa oras, na inukar namin sumpati. Tunaw to sama niya, baya ka extend. Yan yung atang na next salam insan, baka extend ka no sa 30 minutes para di ka itisip juwan. Gitu ba? Sama niya na aktuali, nasukalalema na oras. Oras kami siya na, sama niya na miyaw man, na miya ka extend kami niya. Kahando wallahu ta'ala, limu wallahu ta'ala, ang kaya mga pagaritan nung na, miya ka extend tanwiran. Nasumpatan na miya. Yang gak ditanudikan dakwah. Yang gak ditanudikan dakwah. Tarimaan tano dia ya mapakasal na di pakapas. Kasumya gud manari sumanga ragun. Kaya pengantan wagi yang gak yakini surung dakwah. Ay pa kay sisay amya kalala. Inu ay ada makapas. Kada yun iman to nalagid niya masusuayan. Amya kapitugatus ragun na mga muslim niya. Nalagid niya pa kay siya kaulad-ulad mga muslim sa dunia. Inuya da makapas. Baya simbag na ribat sa agama. Waman asdaqu minallahi qila. Kenapa? Di ka pa kayo to mapikiru mu'min. Kaswallahu ta'ala na bunari katiru. Di na lagi dia na bunari katiru. Na upama kadaya makapas sa dayon ni manto. Na yan tanukilay na giyang kaya kisusurong da'wa. Giyang kaya kisusurong ditanudikan da'wa na yan tanukilay. Karon matatago so kipang, ad na kipangon. Ngau pa makada kipangon, namya ka apas na gaya. Oy. Napadba sa kipangon ang gaya ka, kau unay rakatanuang gaya, sakat tanoy di indidawaya. Giyong kutwa, katawan yan. Giyong kutwa, maawid sa da'wa, katawan yan, lumulugar. Matang kuwal lang katawan yan, lumulugar. Kadini yung panditiro, na benar aki aya. Benar aki agina ni pakasalayan, ugayid. Nagiya. Ay man niya nakatawan niya na ginawa niya na lumulugar. Nagyang kaya lumulugar na di niyan din dawa-dawain so di malugar. Di niyan din dawa-dawain so ay kapipikiran niya no napakasal niya ng kutwa pakasal.
ang kutwa suguan. Uway. Na, pagkasarik tanong saya, kaad na mga tao, so mga tao na pumamakinagin tanwiran. Na pagkanag ka no usabala, na pagkanag kami yung sabala. Nagiya, aya mga text, aya mga katero sa bedrak tanong, na tiya na, miyabro kami. Sama na ka, antunay suwa namin. Kakagia aya kagagda mamero na yan, na di kanud na yan mga paparwa sa tindig. Anda mga layok matatagwa benar ya. Si ikulok sa mga ulama, wantawa kasirakan wa mga kangudaan na mga ulama. Na tiga kan sang kutuari tano, aya patut terkano sang kaya masa. Ubaanan benar. Na kumadeng kano sa pageltan, na di kami niyo pagampili, na di niyo sira naman bu pagampili, uba benar, agi na ni mambubuntalian. Na pamakin ganyo, so di ka paka, pamakin ganyo, so usayan langwa na pugusay si isang kutwa, mas ala, aya kagadaman niyo ron, na di pagayon na yunan. Napakatuman na niyo, so sabuti usang kutwa piya magusay. Na sa magdamiyo sa magdamiyo marani ko benar na ramig kan ron sa kana ba saya dalil so kamuda agu katua agu kana ba saya dalil so kait tu ibilangan agu so kadali bilangan kagina ni patut rakanu nagina ni tiron tanu ko pagtaw sakano pagtaw pamakin ganiyo ang kutua mga usayan ang berang-berang o mga pagari niyo pumagusay nakadung kanu sa pagultan ako aniyo ang kutua nama sa ginawa niyo. Dingka pipi kira ya ampila na kanaya kagiya so pagariya ka nakamuda na ulama. Dingka mambu pipi kira ya ampilang kuaya kagiya so ulama amya kaputid na bukyan nakapagulama bugal bukyan. Kaknaba ng dalil. Kanaba dalil ang kanakatua sa katuna ko benar. Na kanamambu dalil so kamuda sa katuna ko benar. Aya mana niyan na ketuun subenar ko mga tutuan na ketuun pansubenar ko mga kangudaan. Na kadeng ka sa pageltan na titu mag kumakadeng ka sa pageltan. Akna ba din amakasus magpupuso ka. Aka ampil sang kutwa sa bala. Napakaliwanagang kasuka pumimikiran ng kasang kaya mga katiro. Na samat to naka amarani ko benar. Na ayar ka paliwat na ron nakatampil na ginawang ka. Di na ayang ka pamitunan ng kutwa katiro yan. Uwe. Yung kaya mga pagari niyo sa Ibadur Rahman. Nausto akang udaan ng mga ulama. Wait. Nakagi kenaba ulawla Ibadur Rahman ibanian pupu kaswagong yan na pagsira tigman na yung mga loks. Kau pa makaya pagilihan na so kasasindi do mga ilmo. Nakanaman bubada sumasindi do mga ilmo ang kaya mga pagarini udi na mga arini sa Ibadur Rahman. Kenaba keku adali kagi mga kangudaan na da ilmo iran. Kenaba gitu. Kenaba kang pupu kaswagong iran na tigman na yung mga loks. Na pa makabatan din pagkayat sa diploma o baya ilmo na diploma na din naman buwa mga diploma ira na kakayat ako pa kaya may pag-andisan niyo siran si kusala ka ukiran okay yung kaya mga katero akap kabinasa o Ibadur Rahman kumasa akapapantagan inukan waya Ibadur Rahman pagawa si ikuy may ilif umpungan ng mga Muslim, mapia kapapantagan sang gaya masa. Kasala ka ay pupunulo niyo. Taman sa gumi mo mga tao, mawid sa karatas. Profile abuwi siya. At tigin na kataya so ipunulo ng gaya Ibadur Rahman. Ibadur Rahman. Saya tanu pagunot. Pagawa ng gaya mailif. Saya tanu pagunot. Pagawa ng gaya mga umpungan tanu. Saya tanu pagunot sang gaya abuwi siya. Taman sa piyakabal ng mga sabadrak tanu, wag yung gaya abuwi siya na siya ini, katutuunan yan. Inwaya mapenggulaw lang kaya masa. Apeng dignu taw so profile ka. Uy, antawa sige daw. Andem yang adi. Ubabad na siya. Inwaya mapenggulaw la. Udigyan na ng kutwa fitna pitiru Rasulullah ko kalama-lama mga tao mawid sa dakwa. Panutul na merakano sa detail. Mga pagariami, mga ariami. Ang kanakabasan niyo kap keberamanan niyo ang kaya inwaya kelo yang kaya lagi deh yang kana di panutul na Arab asom yang kami sa kupuasa na benaranan kakna ba mapagema yang kaya dir kami di kambisita iyo mga pagarita no mambu pugwid sa dakwa na benaranan kakna ba mapagema pepemay miakaw mar kami so mga Arab berang-berang Arab adna Arabu na tablig kapaka kagagda mata sa ayawi diyan na so lagi dengep kilaitan ko tablig pun sa Makkah pun sa Madinah di budin pira kalalakawan na lagi din na miya kaumar kami adna miya kaumar kami ang mga pagaritan sa Malaysia
Mga Malaysian, dinggilbak ko benar katawan niyo mga laumpungan sa isa Malaysia. Adna miya kaumar kami ang mga Arab sa bubugod na eh. So pan sa mga Arab, sungur kanusan sa wakf na kaumar kami, sungsiran ra kami. Madaglap di kami diimbisita. Na miya kaumar kami ang kaya Arab di niuditero na taga Yaman, taga Jordan, sisang kaya puasa, nakanabanan na mapaguma. Miya kaumar kami anan si iko puasa, 10 gawi mau ori si iko puasa. Miya kadura kami makakaswi. Giyanan si, tasungaran yan? Giyanan si Mus'ab bin Umair. Ayay lano yan na si Abu Amir. Asumiyong kami yanan. Nakanaba mapaguma ka publik wa kaya sungyan na kami. Apya kaw no tami ko mga darpa. Minitabu to sumurin yan si Ikyasong na sumunan yan si Ikyasong na minitabu sa sala sa adnaw rasakan sa kristal. Napamakin ganiwa kung mga arya ka na pisung sa kristal. Malagi dumama antawa ka bubay. Napiakaw no makauno tro kakagya di kami di ipapasyo ka bisita. Ayawaraan na kaumar ka so bisitang ka Muslim napapiyapiyan ka. At yapiaso ka pera sungur ka kapamisita ini sungyan ka nagkasiya pa ka na yapan nilagi diga Muslim. Mapia pa na Muslim adis ka na di nga siyapan. Ini papasiwa mi na pagkilaya meron sa mga nasa kami. Na miya pa kaunutakan sa kami agugya limay. Si isang kutuwa kaya muhadarami sa kristal. Nandun, makaunot. Muuntod. Na ini-introduce akong mga tao sa kristal. Yang kaya pagaritan nun na tabli gaya. Aya pakasalian na Arab. Tao sa Jordan. Na citizen si sa Bangladesh siman tuwa kapapatagan. Naroon na yung makapupoon. Nakataya subong talian. Ang kaya pagaritan nun. Na miya sumiyong rakatan nun. Aya buntalian na mawids kanyan mambusa panulun. Tabli gaya tiga kan. Away. Naino at tiga kan. Sangko tuwa kapterwa kan. Naino. Uba amay na, bad na, hapiagi buwa kaya salaman yan rakano, na pakilaitan ro na kwan, pagaritan us kanyan. Na mi muhadar ako, sang utawras, mi muhadar ako. Nagyang yan muhadar ako na madakla makatipon. Asar kada niyan punasan, na miya kadakla pigilay ko, so miyong sang tayo speaker. Kanabuo 20, pigilay na ka na, so miyong sang tayo speaker. Na ini-rekordiran, na nga pitirwakan sang utawras. Na kanaba mapaguma, ang kuta pitirwakan. Uriyan yan. Na miya kapasad ako, na mitiru ang kutu Arab sa damati. Nang kayap man nakatiru yan, nalagid nyo to, mire-record. Asar kada bura o mga ritan, wasisan sang kutu oras, na mire-record nyo nang kayap pitiru yan. Nakagyang kaya mga tawa di siya di mangdaga, na kanaba kaya di katoon, kanaba kaya mapaguma. Napaluba niyo sang kana na mga ritan, katawa na ka na mga muretiupan. Marani kanuro na di siya kan. Na isya niyo nang kaya pitiru ang kaya Arab, kanyo manag? Anyo manag ang kaya pitiru ang kaya Arab? Kasakan na ka, ay katatano di ano na mauurwang kuto pitiru yan sa sang kuto kipsibutin kula ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lagi din no kalalaya may niyo sang gayaw saya nang gaya mga pagaritan wa mga tablig. Na wallahu alam na di ang nami pumukog. Palubaan niyo aki ana nang ang gaya mga mamaa ay kabaya yan na matuon yan napakasalaya. Na palubaan niya niya kaniya naman nagang gaya pitiru ang gaya Arab. Ani yan naman magdamo siyas kaniya na antawa ka antunas kaniya na taw. Uway. Di nga pagunay, pero nakad na mga siya, ngaya mimbisitar kami. Doon nakapamamakin ka, kadisiw dis kay tutuki yan ha. Uriyan yan. Ayaw na ano to na misimbayan kami sa luhur, sa King Faisal. Namiyak kadagdagla, mga ulama sa King Faisal, piling kami rin. Apdami ang kutu Arab. Publiko ang kaya sungur kami Arab ya, kanaba mi pagma. Uriyan to, namiyaw masura sa may sang kutu ka, dia medi kapuguntu dami sa Indra Patrahul sa Bengkulu. Adi kami di mamatiya sa ayat ko Quran. Napiakaw no tamerum man ang kutu Arab. Na publiko ko mga tao, langwan sang kutawras. Na langwan na miyak atindro. Bubay mama, ang mga wata, mga murit, na katawan nila, miyay layra ng kutu Arab. Wak na ba mi paagma? Uy, uriyan yan. Yan tutur kami ang kutu Arab, ang kutu mambuak ka awidiran sa da'wah. Agusto mga pediyan. Na uriano kaya panutulan niya kami ron. Na miya gida mamiya malagid kami. Mala palagi na miya tanto. Sang kutu mapipikir. Miya gida mamiya sudah awairan na rumaramig mambusa tauhid. Sa lagi ng kutu kapipikir meron sa di midigan da'wa na rumaramig kami ku tauhid. Kapamakasala, kapagumpiyai.
kakuriksyon ni seko mga kipang wakida Islamia. Namia gede mamia maka kerania kami ron. Oi. Na tigian na dapat tiu batanu pemagpeda. Batanu pemagugupa. Nanto na isimbekar o sakanan. Anto nas upama ka sakanan imanto. Nanto na isimbekar o. Kagiamia gede maka askano na makaplagi dikano sa o akapugukit si kudawa. Na tiyan na batanu pemagugupa. Saka anto na isimbekar. Di dinaki aki simbekar mapia kay kap pemimikiran. Arwar sakap tiruang kaum sawa inu tanu di pemagugupa. Ati wadi na mga mama saya ipugupa yan na si irap, ipugupa yan na si bilyar. Ada mga mama saya ipugupa yan na si eskudiru. Ada mga ulama saya ipugupa yan na giya tiari maya na gini na di pagugupa. Nasa kami ikudaway, aya ini pagugupa mi na muslim, ami akaw ma, lagi demi, alagu lagi diu. Ka muslim mambu. Pia kamu saya. Ibu iya rabu ami akaw ma, kaya taru-taruan. Naigida amya kau marakanu sumang Arab na kana bami di peluba inu rakanu sunga mga Arabanan. Apia ki aya minio manian rakanu na miliun na dolar. Nama tangku Allah ipu api agino ami. Na ipum masami ang kaya amya kau marakami suarab. Ada ni kubu amya ku amerun. Kenapa ada ni kubu amya ku amerun? Nas kami penimingges turun. Pia makakan nami pingges tuan nami. Naurian yan nas sakami na di kami mapia kakagia adna Arab asumi yung kami. Pia ka masaya fitnah. Ama de dalam sanggaya pagiltul tanu mga ulama. Kenapa ya mapaguma? Wallahu alam na apias kadin usira ka sumiyong na ay mambuap tiro na kanawa inu tanu di puupa ko mapia isyong ka lalo ngubaya tiruang ko na di tanu puupa apa kasi ka di tanu puupa isyong ka lalo ngubagi tiro na ay na kaya maptiro ka na miya maugupatan uway mamagupatan na si isang kuto urian okay po suarap nalumini wa balita ngaya miya kaumakunang ngaya Arab na miyawa si Kia Abu Jamal agyang gaya Badur Rahman na miyawa si Rasay Mailif kaya diran di panulun agyang gaya Arab agyang gaya miyato nira na Arab na lumiyang kapaya miya kadidak latex miya kaumar kami mga ginawa itanwa katawan nami at ito mga ginawa itanwa pupungamad nira niya kami berama na kami atiran miya berama na kami ilan yung manari mga pagarya yung uto Arab sumiyong si na kenapa uto terorista sa kanwa mga talaw sa terorista ya ayay pagkalakihan na ubabud terorista. Kenapa aki uto terorista ki lingkap? Apo te imata. Kenapa nan teroris? Kagyong kuto Araba sumiyun si iya si Abu Amir Nas kanya ni founder president sangkana na Al Furqan Foundation. Pugu pirit sa intirud na dunia. 43 countries. Pugu pirit sanggaya yakabasan niya nun na 40 talwa country pugu pirit to naging mga foundation nila. Sa kanya ni founder president sa nga na Al Furqan Foundation. Ay mana niya na malaan na diska. Kas Canada ba nga foundation na katawan. Nagyuto na foundation nila na katawan pugupirit sa dunia. Akna ba mapaguma nasusirak tanuro ni man to sa Pilipinas na ad na mga prajikiran ro sa Minduro. Ad na mga prajikiran sa Minduro. Ay mana niya na kanaba kiyan ng terrorist. Kaligal akaw ukitian. Wayang kay kala ka na kagi ke terrorist ka. Kanaba ng terrorist. Kenapa nan teroris? Ka gianan na ligala kau ukitian. Ligala ka pugukitian. Awai. Senad na namin ni bulu akal. Ubagian ni kepikiran. Upman may mapipikir kau. Tika mi agu turu na kay Abrar, agu gay Badur Rahman, kagi mi akaw makira na unta Arab na benda mi ka mawid sa malapirak. Na inuaki ka ba nakibigay niya kami apirak na bamis kaun di pakas PA. Ibigay mi kanu sudia katian. Na ida ki pagaria ubaya mapipikir yo na pagkatagungan sa siig kagi pagkawasa kami wallahi alazim ki kapiasun ko ini bagay niya kami na langwan Agosto sa kasisi niya na di meron di Agosto mala nang kuto pagaritan wa engineer langwan Agosto niya na angkon niya kito nanay no ka pangatawan niyo susumiyong kami Arab susumiyong kanu mga Arab susumiyong kanu san sa waqf nakatawan niyo asumiyong kami na naskanud ni siung kaskanu kekarania kana bami mga ginawa ba nami ako amikiran na ni kubu pon nakasani ko nataman sa kalaian pia makas da misira na isa kambing na kanaba mikiran pia makibeden bayad diniwa kaya nga inis da iwa kambing bayad diniwa nga tunay ni pia may kaniur kami na ilan niyo tundugan niyo siran ubad na sardit buwa karata sa ini bagay mikiran na pumala duga mikiran kamang katawan niyo nangas kani mga kikinawa iron sa kami kaya mga pagari niyo sa Ibadur Rahman
Na kenapa manuba mi piakaratas wa pamang kakwa aku tabang. Uwid na aya sisa ginawa mi. Na penggelebak kami apululuba na mi saw kita makang gelebak kami sa katanubu. Idi inggelebak. Sa katanu idi imamagumana sa kapasang. Kenapa mi sasana udah mi bagay warab na aya mi ka penggelebak. Dadir kami di Inggris tu Arab. Apun nakasani ko nataman sa kalayan. Dadir kami di Inggris tu politisyan. Pun nakasani ko nataman sa kalayan. Gusto aya si ibu ya pu ako paglutultan nami ang kaya di mi di Inggris tu. Di ka kikangati. Sa bebenarain ko kami ay magigi kan napsukir kami. Adna dir kami di magpura politisyan nakukuha kami niya nagumaan. Kana mabinasa sa grupo mga ulama kana makaltawang kaya mga profesional. De saya kianan. Mata-mata na des iyanan. Jingkar kami anan didil kana benan benar bagi nang kami. Pangadegani orang tawa no ni mga tawa sumyong kami ron pamala de kami ron. Ini pamala de meron nagiyang kaya di midi kang gelbak. Paun na din sa lagi tenung mga tawa sa lokal. Agugiyang kana na mga foreigner ramya mga umar kami. Na perlu bani ubad na sardit buah karatas. Ay ini bagay meron na tutundug na miya kapamalad. Isa di mapanutulang ko to Arab. Pagkitiks tiyan ko mga pedin, mga pedten. Na iya pa kam sakya sungwa na kan nagi ibadur rahman. Gia abrar. Kaya kalilidap ke sungwa namin na iya isa saludra kami nakataya sumadrasa na mbalayan niyo kami. Kataya sumasgit na mbalayan niyo kami. Taguy kami niyo sa mga lagi dia. Na sakano sa ibadur rahman, sakano sa abrar. Na did na sabu, did mabengat sumudulami. Bed na sapu tulebu akateru. Abaya mana niyan na bagi kami ni waki. Kenapa manubaya mana na baka kami malaikat tadi ku. Ugwid, napakatitik na nam yang kutwa. Tindigami sama tak naswalla na upaka de ganian na pelubas kanian saukit. Na uba nang bagair kami na ku nami. Oh kas sama nama pipikir ka na di anay bagaingar kami na di ngad ni bagay katiga kau tu bisa kana bayarang kailangan. Kailangan nami akianan. Kailangan nami na ubangar kami bagan na ku nami. Ugwid, na baya ka ke kuamiro na deang kamir ka dengan kamera ka ampalay ako riok na dinger kami dumbugan kana bumi kailangan uwi na ukataw nga siya na mapya na ugawang pagugup na lagi didang kaya kapula lagu yami aso mga tawa yakap kagdaman yan na mapya yan na tumpo ko na galabak tumpo ko na katero na ino amiyari di siya salamata kabaya ami nas kami bu imakakuha ko mapya kabaya ami nas kamambu na makuwang kasumapya kalaang kaong panadis kami upama kabakaong kulay yang anak keluyan sa mewa kami sa Imailif. Paled na nakatero, madagali mudul. Sa din sa kapupunan na share kami ron, na yakagdama meron na madagali mudul. Kadudin may titik ko po so ami bagyang kaya Imailif na ba mi prata. Dudin may titik ko po so ami bagyang kaya panaguntaman no Imailif na pagalangan nami. Dudin na nan. May titik ko panaguntaman nami. Gito'y sabab, umiyag dami yung. Yung manak niya sa tutulakan. Taad mo na lang ba oras? Seko, isa ko isa gawin na sumiyong kami sa darapanan. Kagiyam yan na kami panatutul. Sira kami din di panutula, asi kami din di members isa sa Central Committee. Sa kiyawa mi sa Imailif, kasalakawa panulo namin imanto. Naandang kami ang mga tawa Imailif. Nasa bapro, nakanabapaawing, asumong kako datu, mga Muslim, na makimbitire kaon. Nasumiyong kami siyang kutua, chairman sa giyang gaya umpungantan wamala Imailif si Al-Hajj Murad sumiyong kami miyamang ni kami ron sa oras nakahanda wallahu ta'ala did mambu pergeregen na tinaway sung kanusi na sumiyong kami ro na miyakang bibitiray kami sa solda miyamaka around 3 hours miyamaka 3 oras hadi mi di kang bibitiray nagyang kutwa di saya di iteroon ay isa sampai kami ro sa karata amin ada miro magdam gitu ka diri sunian da miro waki magdam aku dikatawan nyo baka gitu na mga datu to mata umakin dulu na kagurip ke datu sudah tu uba lagi dengan kaya rup timudul na danyar kami mapaki gedem iba antuna kanwa mga tawa salakaw kanwa mga taw kamata-mata na aya magagedem kami na titu kami dinay kakak pagi yung kutwa datu urian yan namin bibitiare kami piyake panutuliar kami ang kaya dakwah ang kaya dia medikan dakwah pianutula meron agiang kaya dia medikan dakwah na ya pakasala na susugong kami yalim asis ang kutwa kakatan wa miyawafat uluantan ko jihad sisang kaya ranaw si Alim Abdul Aziz Mimbentas wallahu yarhamu pianutula mi sang kutwa chairman agiya su mga tawa susugo niya na di pakan dakwah pwede ako mga tawa susugo niya na di pakan dakwah urian yan na sa isang kutwa kakawafat yan nagiyad ni kapakalang kapay meron saranaw amata-mata na ya kapipikira meron na paduto sa amanat si isang kutwa muria pitugaw ya kakawapatian si isang kutwa alungan na sabto amiyay pos sang kutwa gawi ya kaya wapatian ay mana niya na ya sa taman na kietinya na namagawi udi na pitugawi
Na miniga kami ron. Nagyang nga may ilay niyo amuntod sa kami atalo. Na padsang ko to minigaw. Nagwad na padami dua kataw. Si Engineer Abdul Qadir, agu si Ustad Alimuddin. Na 5 kami, na miniga kami, sang kutuwa dato. Na pitirwiyar kami, padsang kutuwa mga insanan niyar kami. Ko orian o kinisyo niyar kami, ko kapulalakawang kaya di tanudikan da'wa. At tigyan, ubaniwa ya gunaki. Kapadi-padikan ubu na ubaniwa ya gunaki. Kagiyang kaya ranaw na rampi sa mimbalo ya tagutang kaya mga taurun. Na adi di penaka, adi na di itiru. Adi na pemakarayag, sang kaya tiru na tagut. Kakukuma mimbalo ya, miyang ngunutan sa tagut, ang kaya tau saranaw. Na baniwa ya gunaki, kau puniwa ya gunaki, na timbang din na, ayam yada na sudikin dawa ang kujihad. Kasama niya tiyan na, tantua madlag, hindi dawa si kujihad. Away. Na aya pinikira-miro, Uriano to. Na miyawapat sa kanyan si isang kutwa sumiyang biya pitugawi. Na aya pinikira-miro to. Na peduto sa amanat. Peduto sa mga elot, amanat. Ada to. Sa di kang gunaki, udi nakipubulusan sang kaya dakwa. Nagu kami penariman to, di katagu isa panaguntaman. Piyaman utulami ya sang kutwa da to. Na urian yan, na tigmambuang kutwa da to. Ang kaya chairman ay mailif, si Haji Murad. At tigyan, katawan na kananan. Kaya manabuntalay at tigyan, na isa kumino na ayaw luwan ang kaya may lift na ulama kasi Ustad Salamat na timbang na tigyan is kanyan na rumaramig si kudawa na sa kami at tigyan na mga pagarinian na mga profesional na timbang din mambuat tigyan as kami din gira-gira si military udi na mga mujahidin na urian yan at tigyan na giyabuwa din yan hindi ka pangumani udi na giyabuwa din yan hindi ka palabati kapungureksyonin yan na sa kanyan na rumaramig kudawa kahanda tigyan wallahu ta'ala miyawapat nagyang kana na pagaritan wa miyapos amya wafat bambu si Abdul Aziz mimbentas na ini tegel-tegel sustaw Central Committee na tegel-tegel nas kanya nimbelo ya Amirul Mujahidin kagi skanya ni patot kaya simbian na ulama na pira ginawa atiyen na damabaya dudniw na sakana tigyen miyatag na sama na atiyen na nga kaya tagwa kanon asakan na profesional ako na timbang na tigyen yaya buntalian na saupakbu udi nas sa tabibu at tigyan, kaya salian tayo namin kumiyaw na amer. Agi ito si Ustad Salamat. Kaswa tigyan so kaw ulama iron na di mi uto kasalian tiyan. Na siya tigyan si yung kutwa pagaritan no. Na sa kanya na tigyan, imimbaloy vice chairman. Na sa kanya na ulama, na ayat tigyan na bitiyarami. Bitiyarami. Na siya ko kababaloyin ka ulama, naramig ka ko da'wa. Kagi ulama ka, adar kami yan na mga pagaring ka mga profesional. Ramigin ka sudawa. Kapupakalubay sudawa tanong sa giyang kaya pagtaobang samuro. Nalalambu nas kanusan saranaw. Uway. Nagiya tiyan ni buntalya nakataya kanu. Giya buntalya na giyan de tiyan ang kayas kanu. Kagiya giyo to ibitira miya. Kagiya skanya na ulama na skanyan na kisa na sudawa. Na ramig si kudawa na benda tiyan giya buntalya nakataya kanu. Uway. Nayakiatin Sandro para sumanga padamya pemimikiran na ipakapi ginawa niyan. Na 3 dato to. 3 kaya chairman sa Imailif. At tigyan, anay no, kaliwat tigyan ko, katawan akan, kay isa-isa niyo saranaw. Pripurt ka no, sang kutwa, pagaritan, si Ali Sulaiman. Ayan niyo ro mabubaloy, uluan. Na liw sang kutwa, katawin niyar ka no, di niyo di ikapa magpada, na upama ka ba ka no keparu. Napia, ubadi kegagas uman saulan, napia uman telulan, nagukan no si ibu pakasum. Na pepenutulan ni urakan wanto na irarad agi ang kaya diniudikan da'wa. Away. Benan di mapiatu tulakan naganiru na rin mga pagariame sumambu so may pagayo na meron sa kapimikiran. Sama niya. Nayamanan niya. Nalimpiwan niyo pamikiran niyo sang kanakaturo agi ang kaya mga tao mga pagari niyo sa Ibadur Rahman na bayran ni nawaan so imailip na salakawa gagalbo kaniran. Salakawa ipunulo niran. Salakawa pakimubayaan niran. Kenabaanan benar kagi buntalian sama niya na pamakatiruatan wa bud na ya mi official maka pupuun roon sa Central Committee na magiw kesadi nas kami na kepa kayo tuwa tiru na mi kakagis kami mi akagdamun titu dina mi akagdama mi ito oy ay mo to sumang ariami mga simpatizer rami ang burang-burang akapupunan niya na murid si isang kaya mga madrasa mga guru si kung mga burang-burang madrasa giya kami aki mga area. Giya nga na pangaanagiw siyang kanasabi ada mga guru niyo. Ubad na pangaanagiw pemaka mga sasakit at pemakatan nara kami lagi dinin. Nakataya kami. Ngayap yan tulamira kanu nagibun talian.
Nasir kanu na matete mo wanto na ikap ke sabutin niyo sanga nakap ke naganiron si ko sabe da mga guru niyo. Upama kabaden. Panganinta ko Allah ada. Wi na upama kabaden. Wi na sira kanu na yakagdo ko run na aden. Kaino ya muran-muran din nga mga text. Pitiru igidaw. Malagi din so aya mabal siya na tiga sa ulama, usumal makaulama. Aya ka pipikira taon na aya mateo tani kadapuan yan na takin uba ka penggergerang kutwala lagi na miyak. Upama ka pakilay na mabegra di sulahar. Mabegra di sutay po nakapakatana yan si kupdi. Sama niya, may umanggay auras, penalamatan namin yung management. Liu pun sang kutwa kalalay man auras kami, nabigyan kami niyan sa giunturan niyan sa 30 minutos. Penalamatan namin sa baribu-ribu panalamat. So taw akyas sabapan kumapya, nalagid nus kanya ni Minggal bak kumapya. Away. Ad-dallu ala khairin kafa'ili. Kaya mau to, na pagandud na mirkanu salam tumangni nami ko wala at tarimaan wala sa mga panaguntaman tanu sa dunia muriya gawi baluin tanu niya na magi-ikhlas wa hadha wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.